Bang! Patay lagi ko, tanawar ko. Ano yun? Ano yun, no? Shoot na yan, shoot. Shot na naman. Nice. Tres, ay dos tres. Dos po gani. Nakashot. Di sila dos. Oo, wala sila kasunod. Kaya kaglaya na dos. Bang! Naglilay tapon. Bang! Sat. Oh. Otso. What's up guys? Panalo kami sa laro namin ngayon. Okay.